kamusta na? Ang dami na palang nangyari, ang dami bagong tao, ang dami palang sumali. Hindi ko na mabilang sa aking mga daliri ang mapalad na napabilang aplikante na napili. Kamusta na proseso? Madami bang binago? Alam pa rin ba paano tamang gamit dun sa lolo? Sinusunod pa ba ang mga patakaran? Pag nagtanim ka ng mabuti, well, alam mo na yan. Hindi mabilang ang problemang sa atin ay dumating. Daming inalat parang halos nilubog sa asin. Merong tumulong at merong din namang di naman sin. Merong bumida pero di naman kayang tuparin. Mga bumida sa mahabang mga talakayan. Mga kabrad na lagi na lang nagbabangayan. Mga kasis na lagi na lang nagtatarayan. Binabanatan kahit lagi kang kinakamayan. Sana puso at papel dapat maging batayan. Hindi yung pagkumontra ka magiging tapikan yan. Hindi na healthy yung ganun, dapat tama na yan. Kapag alam nyo ng mali, huwag nyo nang sabayan. Ang mata sa langit, yung paa sa lupa. Pagpapakumbaba lang ang sagot sa mga luha. Ang tunay na mahusay may malawak na unawa. At kahit anong mangyari ay lumulugar sa tama. Yung iba maingay, yung iba tahimik. Yung iba pasimpleng nakamasid sa paligid. Bawasan muna natin ang pagsisilipan. At tigilan na din natin ang pagsisisihan. Dahil walang perpekto dito at lahat sumablay. Dapat patas ang tingin, ang trato dapat pantay. Iisang pangalan ang dala, walang magaling. Maging proud sa mga utol na merong narating. May nangungulungan at may namayapa. May nagsakripisyo para lahat ay makalaya. Tapos tayo dito di magkakaisa. Nakakapanghinayang lang yung sakripisyo nila. Well, hindi na tayo bata para di ba makita. Malaki pa sa poste pagitan ng mali at tama. Ilugar lang ang sarili, yun ang dapat gawin. Maging tapat at dapat wala na lang magaling. Buhusan na ng tubig ang apoy sa puso ng galit. Tigilan na ang batuhan ng mga salitang pangit. Tigilan ang nakasanayan nating sobra manlait. At subukan sa isa't isa muli nang lumapit. At humingi ng gabay sa iisang lumikha. Pagkakaisa ng chapter ay nakakamangha. At humingi ng gabay sa iisang lumikha. Pagkakaisa ng chapter ay nakakamangha.